Oo, bago. O bagong damit. Bago. Hindi ko nakikita yung dati. Sila pa sila. Sudeta. Sudeta di baru di kuadaan. Iso. Nakalitaan? Oo. Sudah yung daan natin. Bimasit nga medyo kuha na. Yung karo na bimasit.
Ay! Ewan ko lang kung maliwanag ito. Wala akong ano, hindi ko ma-upload ngayon. Wala akong computer, hindi ko naiwan yung charger ng computer ko.